Guys, punta na tayo doon sa pinaka loob. Tama ba? Asa na sila ate? Ayan. So, ayun, nasa souvenir shop kami guys. Pero pupunta tayo ngayon sa pinaka bird park. Ayan. So, now guys, we are here at bird park. Ay, bird walk pala na tinatawag. So, ayan o, dami o. Ay, oo. Anong ibon yan? Oh, yung ganda. Picture. Bakit magpiro-picture ka na? Kasi nagbablog ako. So, anong ibon yan, Lance? Hornbill. Ano? Hornbill. Ha? Oh, yun o. Ayun yung bird o. Uy, may kulay blue na ibon. Hi, ma. Ay, ano? Ano ba yan? Anong tawag dyan? Kalapate. Kalapate pala yan. Kalapate. Parang kalapating ha. Pigeon. Well, di ba punay nga eh? Punay. Punay ka dyan. Kadako-dako ito. Punay. Gusto mo na ito nga punay yung pagkadakuha. So ayan guys. Dito tayo sa bird walk. So, ayan yung mga makikita natin dito. So, ito dito yung eagle lance. Ayun na sinasabi ko. Asan yung parrot? Ay, ano siya sa taas? Ba't itim? Malaki siya, no? Ay, black one. Hindi siya makita. Lalo siguro pag gabi yan, no? Ang cute, oh. Ate, ikaw na lang, te, mag-picture-picture sa kanila, te. Picture kayo tatlo taas yan. Kasi nag-ano ako, eh. Bibideo ako. Ayun, oh. Ito, laso, hihilo. Basahin mo kasi. Ayun, oh, ayun, oh. Yun yung sinasabi ko na nasa CR ng girls. Ayun, oh, eagle. So, dito, Mga pabo. Mga pabo. lalaki. Di ba ganyan daw dati alaga ni mama? Te. Ano mo ginawa ni mama doon? Ano? Binenta nila. Marami daw si mama ganyan. Oh. Iba-ibang klase. Anong ibon yan, Min? Yun, oh. Lalaki. Lang, halika dito na, Min. Ganyan pala yung pagkain nila. Ate, ikaw natin magpuro picture sa mga bata. Okay? Kasi nagbibigay ako. Si mama dati, may alaga daw na ganyan dati sa area D. Pero ibang ano yun, te, di ba niya? Picture. Das, picture kayo. Nangahabol daw. Hindi ko LG doon pag ano. LG, Dance, picture ikaw, kayo. Lance. Yan, picture kayo dyan. Yeah, picture. Tatlo kayo dyan. Yan. What? Ready? 1, 2, 3. Vlog, mas maganda. Gusto ka nung pango. Dito muna tayo sa ano. Ano yan? Mga owl. Mayroon silang owl. Ayun nata yung ano. Yung sa Nasa iyo yung ano. Contain ma'am sa ano yun? Sa Montesum ma'am. Yung sa ano pag-barber show. Opo, sa Montesum. Ang cute eh. Di ba nangangagat yun? Tingnan mo sa ano. Mata niya oh. Yung nahawakan na pa gano'n?
Ay, ano iba pa ano? Ano mo lang. Ano naman eh? Selfie na lang. Di, ulo di. Yan, yung gaganyan mo siya. Ang cute, ang kulit ng mata niya, no? Gusto mo lang? Hold mo? Hindi na to. May ano, ayun tawag, ano to, salag, eh. Uy, kakaiba, ang dami yung parrot, iba-iba pala na ano, iba-ibang kulay. Yun po yung babae. Ha? Yung pula po, yun po yung babae. Tapos Tapos yung yung, green po, yun yung lalaki. pinag-iiba ba yun? Opo. Ano Peniclictus parrot po yan? Ibig sabihin, pag magbi-meeting na sila, tsaka na lang ano. Magkasama sila sa cage. Pwede naman po. Hindi nag-aaway yung kulay green, no? Hindi naman po. Ang kulit. Ang cute, oh. So, ayan na guys. Marami tayong natutunan. So, nandito tayo sa mga birds. Yes. Yan. Ano to? Walang crocs dito? So, ito aga. Uy, may ano. Eagle siya, oh. Malungkot. Ang buhay ng eagle. Ay, ano. Eagle ata yan, eh. Ayun, nag-iisa lang siya. Ang laki. Ayun, oh, Jay. Kawawa. Bald eagle. Asan na yung mga turtles? Ano to? Bakit walang ibon dito na? Siguro ang dami nang namatay na ibon. Ate, kasi syempre 'di ba? Ang tagal nag-close. Ngayon lang naman to open. Sa lawak ba naman ng zoo na to, tapos ano? Sa lawak niya, tapos maraming puno. Sa tingin mo araw-araw ka ano dito? Araw-araw ka magwalis dito kung hindi ka nga naman maghapon ka hindi matapos. Sana yung turtle? Ang laki. Ang laki, oh. Lumaki na. Ang lalaki, oh. Laki ng ulo. Ano yan? Ay, ang dami. Jay, kailan? Tanggalin mo na lang kaya yung mga ano nila, Day. Maluwag naman dito. Para maganda yung picture nila. Ha? Pwede yan kasi yung nag-vlog nga dito eh. Tinanggal eh. Bakit naman natin nakaangat? Yung sabag ni Bayo to. Gat. So, ito guys, oh. Yan, ang dami ng mga pato, Lance. Lance, mga pato. Kasi ini nga mo, alaga na po pinansuka na. Anong meron dyan, Lance? Ay, Jay. Parang puro eagle dito, no? Philippine eagle. Masayit pala pagka agila ng Pilipinas. Ang laki ng enclosure niya. Ha? Ayan yung mga ano. Siguro dati mayroon doon. Tinanggal na yung mga parang rabbit-rabbit. Gangsa yan. Hmm? Goose. Ang kulit. Hello! Dalawa na malapit sila, Lance. Lance, di ba may biskwit ka? Ano, parang gusto niyang kumain na yun. Dali, pakainin mo ng biskwit mo. Oh.
Ah. Ah. Lapit mo. Hindi mo kinakain eh. Crackers to. Oh. Lapit mo. Crackers yan. Ayok. Ate. Sige nga lang, try mo. Eh, hindi ka kakagatin yan. Layo lang. Sige, sige lang. Hindi ka kakagatin yan. Lapit mo pa. Ay, hulog. Hulog. Ayan. Di ba? Gusto na? Ako muna, ako. Ano yan dyan? Ay, yung mga donkey. Ay, Era. Ilang piraso na lang? Ruak. Deer. Ang baho. Ano to? Ayun ko na. Kamagwawa na yung mga itsura. Ano? Ano makikita mo dyan, Lance? Miniature donkey. Eto, Philippine. Inay. Made in Philippines. Eto yung ano, oh. So, ayan na guys. Packet kami. Titingnan natin. Ay, nga mo. Wala na. Ano yan? Wala na. Ayun, doon. Patay na? Wala. Ayun na yun sa dulo. Ano ba yun? Nandun sa dulo na. Ayun, no? Ano naman ang laman dito? Wala na dito. Siguro dati dito ano? Unggoy. Unggoy. Wala. Nagalit yun. Musang? Nagalit to. Ha? Nagagalit siya? Ay, yaw, mo. Oy, Wala ko. Huwag kayong mag-away. Ayun, Nahihiya na nahihiya. Walang picture kita dyan, Lance. Ganun ka. Uy, lalas. Sige, sige, picture lang. Lalas, wag mo yan ang kamay mo na ka. Tingin ka lang ito. Tabi mo na ba? 1, 2, 3. Parang pusa din sila mag-away. Ano parang pusa? Ito dito. May lahi nga ba ng pusa? Oo nga kasi laing pusa pala eh. Bakit nga man? Kaya pala cat naman eh. Wala na. So, hindi namin, wala nang ano, wala nang... Ah, unggoy pa yan? Ano yan? Uy, nag-aaway ka din sila. Ayun o, nag-aaway din sila. Oh. Oink, oink. Ayun o. Katulad niya, nag-aaway din sila. Ayun o. Wala na yung mga unggoy? Wala nang mga unggoy? Ito di ba yung mga unggoy dito? Kawawa na lang. Nag-iisang ikaw na lang. Loner ka. Dalawa pa yun, no? Sana? Hi, cutie! Sana? Kumakain na naman kinakain niya. Oh, nagsusuka pa siya titi to kaya kinaon niya kamote. Nasi mo niya titi. Ang liliit nila. Oh, ang liliit nila. Saan ka punta, hoy? Lalo nung bago maglakro, nung ganda-ganda nito. Hmm. Parang wala nang... Ayun o, lang. Sana? Sana? Ayan. Mga, ayun o, last baboy.
Ano ito po pinamuwad ka man? May anak ba siya? Di ba titi nang hahabol yan? Titi ko kaya magdara. Ay, para ulit. Pwede magdara. Titi. Paano nga ito mag-ano? Magbubunot ba? Zone, RTP. Di ba nang hahabol yan? Ano yun? Panaulit. Bakit kayo yung mga monkey nila namatay? Namatay ba yung mga monkey nila? No? Kawawa naman yung mga monkeys ko, namatay na. Ayan. So, right now guys, we are just only here at the bird walk na tinatawag. So, sa bird walk na to, yung sa loob niya, guys, is yung mga iba-ibang klase ng mga birds and meron din silang mga monkeys. Pero yun, onti na lang siya. Yun. Ay, ano, ang laki-laki oh. Mini petting zoo. Ah, sabi lang? Mini petting. Oo. Ah, nakita mo yung ano, tingnan mo dun. Pwede ano pumasok. Ha? Huwag kang pumasok. Kalain niya. Baga na yan natin ima. Ayun oh, ang laki oh. Ayun, ang laki. Ang laki. Ayun lang, doon sa may ano. Ayan, baka nakapunta rito si Manaima. Gani ka natin. Dahil na lagdagan ng puno. Ay, dahon. Ito oh, lanso, donkey, lanso. Donkey. Ay, mini pala, iba pala yung donkey. Ano siya, ano, yung parang ang bait niya. Pwede yung isa kayong kids nyo rito. Pwede 50 pesos. Tapos pwede nyo na siya samahan. Si Lalans pa daw gusto sumakay. Kailan? Ang cute oh. Last, Kada ang da- oh yan, last na mo yung mga pagong-pagong na maliliit lang. Ador nga dagko. Hana? Ador nga dagko. Ayun, ang lalaki oh. Ayun, may pinakamaliit siya. Ay, rabi. Ayun, yung maliliit na baby. Ganda mo sa bunny. Gusto niyang pumasok, alam mo kung saan? Sa turtles. Pwede po pumasok? Pwede po, pasok po. Go inside po. Ang cute. Wala yung mga baby niya? Wala po ma'am. Hindi po siya pwede ilabas dito. Oh. Parang si Crick, atis, parang si Crick dati oh, yung ano, yung white na may pula yung mukha. Tumatalo. Ang cute. Kaya tawakan mo yun. Ayun, hawak na ni LJ. Yung nakalabas, napakagating ka nak ha? Hindi naman ata. Nasa mga baby na maliliit lang so. Picture hirati. Hello! Bunny! Di ba may biskuit ka lang? Pakainin mo lang. Tinan mo. Ang cute oh! Han, kulay red mata oh. LJ, baka kagating ka ha. Nangangat ba yan? Ah, dito pala sila kuya naglalagay ng ano. Nagpe-paint si kuya, ang galing ha. Tara, doon na tayo sa mga ano, dito na pang labas na no. Para doon na tayo sa mga tiger. Tiger. Ay, yung mga snake daw, snake. Yan. So, yan guys, malapit na kaming matapos sa aming pinakaano ng bird walk. LJ, come here na! Jay, punta na tayo sa snake, Jay! So, yan na, tapos na kami dito guys. Ayan, Jut! Picture ka dyan, Jut! Picture! So, ayan na guys, tapos na kami sa aming bird walk. So, ayot sana ako.
Hindi ko makita yung aking sarili. Nais ko na kita hadap ka. So, ayan na guys. Tapos na tayo sa ating bird walk. So, yung naka ano na tayo. So, punta naman tayo doon sa iba. Thank you.